Isa sa mga um, pinaka-prime na tanong ay yung pag pinag-usapan yung doctrine of hell, they always question the goodness of God. Sabi nga ng Jehovah's Witnesses, yung kaya sila hindi naniniwala sa impyerno kasi contradicting sa goodness ng Panginoon. Yan ang laging tanong eh. Yung si God, a God of love, a God of good, goodness, and He will send someone to hell, hindi nila makarecognize yan. Kaya nga, ang doctrine of hell ay mahirap tong doctrine kasi ang dami mong dapat munang isettle. Unang-una, bukod sa marami kang dapat munang isettle, ay uh, i-clear mo muna yung ilang mga basic tenets ng faith natin. Pangalawa, tanggalin natin muna yung mga paganik, paganik uh, version na na, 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 na invite tayo eh. Okay. Kaya nga sa no wonder etong etong theology, ito evangelical theology nito ha. Ah. Evangelical ito kasama natin ito. Pero hindi siya naiiwala sa impierno. Tingnan niyo 'yung kanya sinabi. How can one imagine for a moment that the God who gave his son to die for sinners because of his great love for them would install a torture chamber? somewhere in the creation in order to subject those who reject him in everlasting pain oh, yan na evangelical yan so baka kasi isang araw eh ang mga tayo pa naman mga kapatid mahilig tayong mag-invite ng mga mga preacher kung sino-sino in-invite -sino in mo mamaya ituro niya sa iyo walang impyerno, mapaniwala ka naman dahil hindi ka pa founded sa doctrine na ito patay-patayan kumakalat ito eh. Dati kasi noon, sa ano lang ito eh, mga, mga Jehovah's Witnesses, mga Adventists at iba pa pang mga faction ng Adventist. Ngayon na infiltrate na ang Evangelicals. At nagiging popular na ito sa atin. Why? Kasi nga maraming unsettled na issue. Okay? Una, bago po natin pag-usapan muna, mag, maglinis po muna tayo ng ating, ng ating uh, pag-iisip. Tanggalin muna natin mga pagan. Ano? Tingnan niyo yung different version ng hell sa iba't ibang reliyon. Okay, una. Ang impyerno daw ay throne ni Satan. Ganyan ba kayo magturo? Ha? Si Satan nandoon siya yung boss sa hell. Ah, ha, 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 ha. At yung mga demonyo niya, yung mga alipore's niya doon sa impyerno. Ganyan ba kayo niyo tinuturo? Saan niyo nakita sa Bible 'yan? Okay? Totoo nga ba? Kasi alam nyo ba, in different religion, for example, sa Greek, meron silang tinatawag na God of Underworld eh. Sa Greek, si Hades. Sa Roman, si, si Pluto. Sa, sa Egypt, si Anubis, etc. Et, cetera, et cetera. Bawat religion, meron silang God of the Underworld. Sa Christian, walang God of the Underworld. Okay. So ngayon, uh, pangalawa, demon torturers. Naapasok tayo niyan eh. Yung pagkakaintindi natin sa, sa impyerno, yung mga demonyo, paparusahan niya yung mga kaluluwang eh. Kasi alam kong bakit ko na ano to, meron kasing isang pastor sa Manila, actually kamag-anak na rin namin kasi yung asawa niya kamag-anak namin. Nag-post siya ng isang video, na yung video doon, pinakita niya yung impyerno, yung, yung mga demonyo doon, kinakalad ka yung mga kaluluwa, tapos meron yung tinachap-chap, may tinutubog sa tubig, na kumukulo, tinutusok-tusok. Eh, galing yun sa, ano yun, eh, Buddhist, Buddhist, ano yun ni eh, version ng impyerno eh. Alam, tsaka minsan alam niyo ba, pag nagkikwento yung mga born again, pagkakitin nila, ganyan eh. Tama, na yung mga demon ang nagtotorture sa impyerno, ng mga kaluluwa. O, di ba? Umamin kayo. Ganon din kasi, kaya nga ito nililinaw natin. Ito ay wala sa may Bible. Wala sa Bible yan. Nowhere in the Bible makikita mo yan. O saan galing yan? Pagan yan, mamaya makikita nyo. Totoo nga ba na kailangan panigad ng torturer sa, la, sa impyerno? Oo. mamaya makikita nyo mga sagot dyan eh. Obvious naman eh. Okay. Punta muna tayo sa mga Buddhist belief. Ito pong picture na to ay galing sa Tibet Monastery. Nakapaint ito sa wall nila. Okay. Tingnan niyo, obserbahan niyo yung mga demon sa tsaka yung mga kaluluwa. Merong kawa, niluluto, tinutusok pa. Di ba? Oh, yan, ang version nila. Actually, eh, ganyan, ganyan din. Misa pa nagpapaliwanag yung Christian about hell. Ganyan ang kanyang thinking eh. Pag ganyan ang thinking mo, ibig sabihin, kinopya mo yan sa pagan. Oh. Punta naman tayo sa Burma. Yan, ganoon din ang idea eh. Merong, alam ko, napapanood ko ka sa movie noon yan eh, yung mga cannibals. Pag may foreigner na pumunta doon, luluto, ikakainin nila. O oh, yan, galing doon, yung idea nila eh. Punta naman tayo sa, sa mga Hindu. Hinduism naman, kaya na Buddhism. Ito, Hinduism. Tingnan ninyo, merong God of the Underworld, si Yama. Tapos may mga demons. Tingnan nyo yung ng mga demons nila. Uy, oh, may sungay, may pakpak. O, oh, ganyan din natin i-illustrate eh. Kasi yung mga, alam mo yung mga nagdo-drawing kasi, yung mga, mga movie, di ba si Satan na-portray na, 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 may sungay, naka-red carpet, na may pork, ha ha ha, bibigote pa siyang ganun. Sanggal, hindi naman ganun sa may Bible eh. Sa Bible nga, di ba, he is angel of light. And no wonder, yung kanya mga servants ay nagdi-disguise as angels of righteousness halangan naman, magpapakita sa akin, nakasungay, nakano, may pangil. <laughs> Yun yung mga drawing lang nyo ng Hollywood. Kaya lang pinaniwalaan natin. Nandoon sa may isip natin. Kaya pa nagbabasa ka ng Bible, hindi mo nakikita yung liwanag. Nakikita mo yung mga pictures na napanood mo sa movie. May hindi ka pa manood ng horror. Patay na. Okay. Ito. Sa, ito sa Thai um, temple nila, sa mural nila, nakasulat. Pare-parehas yung idea eh. Yung mga demonyo, tinutusok, tinutorture yung mga tao at kung ano nung -ano ginagawa ang klaseng ano. At, naku. Ito naman sa Japanese. You know, ito, ang tawag naman nila, kanina doon sa may mga Buddhist Nakara, ang tawag naman sa Japanese ay Jigoku. Ang tawag nila sa impyerno. Meron din God of the Underworld. Meron din mga demonyo tinutorture yung mga kaluluwa. Oh, another picture pa ng Japanese. Yan, sa kanila. Mas, masalimuot mas, mas masalimot nga lang kwento ng Japanese hell. Meron silang mga series ng uh, purging. Okay. So ngayon, Muslim. Ayan. Dito, ang kwento ito si Muhammad yan nakakabayo eh. Nagpunta daw siya sa hell, nakita niya. Yung mga tao, torture, Ganun din. Kinopia lang din ni Muhammad eh. Sa ibang religion yung idea niya eh. Tapos, meron pa siya rito yung eto mga babaeng ito nakatali yung mga buhok sila daw yung mga babakas di ba sa mga muslim ang nakikita lang yung mata lang sa kanila kasi pag nil, binuksan mo yung mukha mo at nilabas mo pa yung buhok mo kahalayan na yon nakedness na yon sabi niya doon sa para ma-encourage niya yung mga yung mga followers niya yung mga babae magtago ng buhok kasi sa impierno daw yung mga babae nasa impierno yung mga naglabas ng buhok ibig mo sabihin naglabas na ng buhok eh lahat pala kayong babae tumapon na impierno Naglabas kayo ng buhok ninyo. O, kita nyo ano, kung gaano ka-foolish yung kwentong yan ni Muhammad. Buhok na ang basihan, hindi na kasalanan. Eh, ang impyerno, kaya nga ginawa yan dahil sa kasalanan eh. O, kita nyo yung mga error. Okay. Apunta naman tayo sa Greek mythology. Ganyan din. Meron din silang God of the Underworld. Meron din ng mga demonyo na to-torture sa mga kaluluwa. Pare-parehas eh. Ganon din sa Romans. Parehas yan halos ng Greek. Ngayon ito, Roman Catholic. Sa Roman Catholic, ito pong pictures na ito ay eh, makikita nyo sa Museo di San Marco sa Florence. Tingnan ninyo itong nakared naka na yung square na yan. Yan yung impyerno nila. Tingnan natin, i-blow up natin. Yan. O pare-parehas yung idea eh. O meron din kawali. Nakita yung kawali kanina. Di ba? O galing din sa ano eh, isa yung idea eh. Lahat ng ito pagan na adapt ng kristyano pag nagpapaliwanag siya ng impyerno, yan yung nasa isip niya. Yan ba itinuro sa may Bible? Hindi. Mamaya makikita ninyo. Okay. Ito pa ay sa may Peru. Church ng San Juan Bautista. Sino ang bida diyan sa impyerno? Ha? O si Satan sa gitna yun, no? Yung mga tao yun, tinotorture ng mga demonyo. Si Saint Augustine of Hippo, ganyan din ang kanyang, ano, ang kanyang idea ng impyerno. Pare-parehas. Pero ngayon ang tanong ito, papaano ba pinaliwanag ni Jesus ang impyerno? Si Satan ba ang boss doon? Yung mga demonyo niya ba ang mga hari-hari mga doon? Tingnan ninyo ang ng Biblia. Sabi sa Matthew chapter 25 verse 41. Then he will also say to those on his left, depart from me, you accursed one, into the eternal fire which has been prepared for Oh, yung impyerno pala, kaya pala yung ginawa ni God. Tatandaan nyo, yung impyerno is a place of justice of God. Hindi niya yung ginawa para maging trono ni Satan. Actually, ang talagang ginawa niya yung para yan talaga kay Satan sa mga demons niya. O ano ang patunay pa niyan? Okay. Sa Book of Revelation, Chapter 20. And the devil who deceived deceived them was thrown into the lake of fire and brimstone where the beast and the false prophets are also. And they are they will be what? Sino nagto kay Satan? Mga demonyo? Ha? Wala no? O oh, mamaya pag-uusapan natin yung torment ng impyerno. Kaya gusto ko muna sanang matanggal muna yung mga maling konsepto eh, para maging malino talagang scriptures. Amen po ba? Na naliliwanagan ba kayo sa mga ano? Okay. Si, si Satan, ang impyerno ay ginawa para kay Satan at sa kanyang demonyo. Primarily para sa kanila. At sila yung ito, torment doon. Kaya lang yung mga tao, yung mga followers ni Satan, yung mga ayaw ko umano sa kasalanan, oh matatapon din sila dyan. Mamaya pag-usapan natin yan. Okay. So ano ba yung idea ng Biblia tungkol sa torment ng impyerno? Alam nyo ba yung mga yung mga curses sa Deuteronomy 28 and Leviticus 26? Mga pastors, nabasa nyo na ba yun? Kasi importante 'yun ano. Doon sa may Deuteronomy 28 and Leviticus chapter 26, ipinakita doon yung series ng mga curses ng Panginoon, pahirap ng pahirap, pahirap ng pahirap na halos talaga sila mabaliw na sila, talagang wala na. Iba't ibang klase, una yung kahirapan, magtatanim ka, lulusubing ka ng mga kaaway, mawawalan kayo ng kapayapaan, yung asawa mo re-rape, ano, lahat yung part ng judgment ng Diyos. Pag nag ang tao sa kanyang ano. At ito ah banta ni God ito sa bayan niya mismo sa Israel. Pag kayo ay nagdisobey sa akin, ganito ang mangyayari. Pero pag nag kayo sa akin, ito ang blessings ko. Ang idea ng impyerno, yung punishment doon, ay yung full expression ng uh, wrath of God. Kaya nga yung isa sa mga mali natin ganito. Saan ba tayo naligtas? Sa impyerno o sa puot ng Diyos? Tinanong ko yan sa inyo nung last time eh. Paglilinaw lang. Tayo ay naligtas sa puot ng Diyos. Kaya nga may impyerno dahil sa puot ng Diyos eh. Di ba? Our God is a consuming fire. Yung puot niya, yun yung, yung nagbibigay ng apoy doon sa impyerno. Okay. So ngayon, kung isasummarize natin yung mga, yung mga sufferings na dinanas ng kanyang bayan sa panahon ng sumpa, ay punong-puno sila ng sufferings. Punong-puno sila ng frustrations. Mag-aalaga sila ng hayop, magkakandamatay, mapepestilence. O mag-aalaga ng mga hayop, may pestilence. Pati sila, nababaog sila. Prostrations after prostrations. Pangalawa, punong-puno ng kahirapan. Puro kahirapan. Nagtatago-tago sila, wala silang makain, hirap na hirap sila, wala silang kapayapaan, wala silang comfort. Restless. Tatanggalin ng Diyos yung rest, yung rest na tinatamasa ng kanyang bayan. Takot. Mapupuno sila ng takot to the extent na kahit na may kaluskus lang, eh, takot na takot na sila kawala ng pag-asa. Yan ang mga common na summary doon sa Deuteronomy chapter 28. Tatanggalin ng Diyos yung hope. Okay? Kahihiyan. Ando doon yung uhubarang ka na mga kaaway, re na yung asawa mo, ibibilad ka pang nakahubad kang ganon, nakedness, grabe. Kahihiyan. Terrorized. Disturbed yung ibang nga, doon nga sa may uh, pagpapaliwanag ng Pangisa Leviticus 26, darating pa yung time sa sobrang severe na ng judgment ng Panginoon, mababaliw-baliw na sila. Yung salitang stress, depression, lahat ng iyan, common yan doon sa judgment ng Diyos. And then, discourage, oppressed, crushed, miserable. Yung bottom line ng lahat ng ito, ay kapag si God, tinanggal niya yung grace niya sa tao, ganyan ang mangyayari. Pero mga kapatid, ito pong karanasan nila is far beyond sa hell. It's just a fourth taste of hell. Alam niyo kung bakit? Kasi dito eh, alam niyo ba dito sa mundo, hanggat nabubuhay pa tayo, nararanasan pa natin yung grace of God. Merong tinatawag na common grace na nararanasan ng matuwid at saka masasama. ba diba? sinabi ni Jesus, pinapaulan niya sa kapwa masama at sa mabuti. Ang tawag po dyan ay common grace. Nararanasan niya kahit na mga years, kahit na yung mga, mga killer, yung mga rapist, may nakakaranas pa sila ng grace ng Panginoon. Kaya nga minsan, yung mga expression natin ay, I went through hell. Ang hirap, mala-imperno yung dinaan experience. It is sa impyerno pa rin. Ang impyerno, ganito ang essence. Kaya nga siya tinatawag na outer darkness. Hindi po literal yung outer darkness. Kasi ganito, no? Kung ililiteral mo impyerno, malaking problema yan eh. Bakit? Di ba common concept natin, burning fire? Tama? Isama mo outer darkness. si ipag-reconcile mo, nag-aapoy tapos outer darkness. Contradicting, hindi ba? Kasi when there is fire, there is light. So yung outer darkness doon is not literal. Ang ibig sabihin ng outer darkness, yung liwanag ng mukha ng Panginoon na binibless tayo, di ba? May the light of the countenance be upon you and give you peace. And the Lord be gracious to you and lift up His countenance upon you. Yun yung blessing sa Panginoon. On the other hand, kapag winidraw ni God yung liwanag ng mukha niya sa kanyang bayan, it is cursed. Nakakatakot yun. Sa impyerno, tatanggalin na ng Diyos ang lahat ng comfort ng tao, lahat ng kanyang katinuan, lahat ng kanyang personalidad, lahat ng iyong sinasandalan, lahat ng bagay na ini-enjoy mo rito, tatanggalin na lahat ng Panginoong Diyos, nakakatakot ang impyerno. Hindi na kailangan ng torturers mismo si God, tatanggalin niya unti. Ito na nga lang, ha? Di ba? Malusog kang kayo. Isang araw, bigla kang nagkaroon ng arthritis sa paa. Arthritis lang yun, ha? Isang daliri lang, hindi mo na maitapak yung paa mo na maayos. Di ba? Sana makalakad daw. Kailan kaya ito gagaling? Eh, tagal pa lang gumaling yung arthritis. Eh, namamaga yung arthritis mo ganun, eh. Ilang linggo yan bago gumaling. Alam mo ba yung nakaranas ng COVID, yung yung hindi siya makahinga, yung, yung, yung lungs niya parang didikit-dikit, ganun. <laughs> Nasa 90% na lang. Isipin mo yan na ah. nakakahinga pa rin siya kahit paano. Sa impyerno, totally tatanggalin na lahat ng bumubuo sa iyong pagkatao. Isipin mo yon. Wala nang talagang yung, yung sufferings, 100%. Yung frustrations mo, 100%. Yung difficulties mo, 100%. Lahat ng nandito, 100%, mararanasan na ng tao sa impyerno. Amen. Kaya nga mapalad pa rin tayo mga kapatid. Kaya nga si Jesus ay nagpunta to testify. To testify about the reality of hell. He testify about the reality of heaven. At ma-appreciate ma natin na ah, napakapalad pala natin ngayon pa lamang. Oh. Nandito na tayo. Wala na tayo sa danger ng fire. Amen? Masaya ba kayo doon? Amen. Napakapalad natin. Napakapalad ng mga membro, yung mga taong na tinuturuan sa church, kasi ang itinuturo ninyo, buhay eh. Kung marirealize lang nila, buhay. Nandito tayo to celebrate life. To celebrate yung work ni Christ, yung finished work ni Christ ang impyerno. Wala nang liwanag ng Panginoon. Kaya nga tawag dyan, outer darkness. Alam nyo ba, minsan kasi na may misinterpret natin ang, ang Bible, akala natin sa impyerno wala si God. Totoo nga bang wala si God sa impyerno? Sabi nga ng Psalms 139, Where can I go from your presence? Pag pumunta ako doon sa, hebe, sa, sa, heaven, nandun ka. Pag pumunta naman ako sa Sheol, nandoon ka rin. So sana ako makapagtago sa presence ng Panginoon. Wala. So bakit ano ginagawa ni God do sa may heaven? Ay sa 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 empire ano ginagawa niya roon? Bagamat iyon ay separation, a place of separation kay God. Ang ibig sabihin ng separation hindi yung absolute sense. Separated na kung saan yung grace niya, wala na. Cut off na yung grace niya ang nandoon na yung puot ng mukha niya. Yun na ang nakaharap na yung puot sa atin. Nakangiti si God, nagliliwanag yung mukha niya. Kaya nga yung blessed, tandaan nyo, importante yung blessing na yon. Lagi niyong iusal yan sa congregation kasi yan ang sabi ng Panginoon. Sabi niyo sa congregation, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face to to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance and give you peace. Ang ibig sabihin nun, yung, yung grace ng Panginoon ay nagliliwanag sa inyo. Despite na tayo makasalanan, pinatawad tayo ng Panginoon, nagliliwanag yung mukha ng Panginoon sa atin, kinakahabagan tayo at binigyan tayo ng hope and a future. On the other hand, sa impyerno, outer darkness, yung puot ng Panginoong Diyos, 100% makikita nila yun sa impyerno. Nakakatakot, hindi po ba? Amen. Nakakatakot. So ngayon, uh, alam niyo po ba yung doctrine ng ano, annihilationism? Ang mga annihilationist, sila yung mga grupo na hindi naiiniwala sa impyerno. Sila yung uh, iba't ibang actually maraming faction yan. Isa dyan yung Jehovah's Witnesses. Isa dyan yung mga tinatawag na uh, Seventh-day Adventist o yung tinatawag na Conditional Immortalist. Okay. Iba-iba silang version. Pero pare-pareha silang naniniwala na hindi forever yung judgment ng Panginoon. It's just a certain period of time. Okay. Pag-usapan natin ano yung doctrine nila. The doctrine of annihilationism is a belief that when the wicked dies in his sin, God's judgment upon him is annihilation of his person. Tatanggalin na ni God yung personality na kung meron tayo. Alam niyo ba yung uh, yung 'di ba ang tao ginawa siya sa image ng Panginoon? Yung image na yon is the person of God doon tayo ang ibinigay sa atin yung person kaya nga tayo we are person we have personality because God is also a person we can communicate person to person God is a person we also a person kaya ang um, as a person we have communication okay so kay God tatanggalin uh, sa kanila ang annihilation ang pinaka judgment is yung annihilation of his person. His consciousness, buburahin na, yung kanyang memory, lahat ng kanyang activity, personality will perish and will cease to exist. At ito pang worst na kanilang paniniwala. It states that after the last judgment, kasi ganito, no, ang, ang isang version ng annihilation is, katulad ng mga Jehovah's Witnesses, pagka namatay na, end. End of all things na. Kasi ganito, na-misinterpret nila yung Bible, kasi sabi nila na ang sabi ng Jehovah's Witnesses, ang tao kasi ginawa sa alabok. Sa so alabok babalik. So, yun lang end niya. At kinot niya pa yung, ano, yung, uh, yung sinabi sa Romans ni Apostol Pablo na kapag for the wages of sin is death, o oh, yung death ng kanyang, kanyang kabayaran. At kinot niya pa yung Romans 6 verse 7 na kung saan yung tinatalakay ba ni Apostol Paul na tayo kasi di ba uh, namatay tayo sa kasalanan. Tapos Christ set us free from the power of sin. So sa kanila, ininterpret nila yon na kapag tayo ay patay na sa kasalanan, wala na yung iniquity. Bin, ano na, na-misinterpret nila yung mga verses na yon. So yun ang version ng Jehovah's Witnesses. Pero yung conditional immortalities, ganito, nagpapatuloy pa for a short period of time. Tapos paparusahan sila doon and then pagdating ng Day of Judgment, ay itatapon sila sa lake of fire and then pff, tapos na. Pati si Satan. Pati yung mga demonyo. Iyon ang end nila. Si so yung lake of fire. Kasi yung idea nila ng lake of fire, di ba sa atin ganito eh, pag naglagay ka sa apoy, masusunog, magiging abo. O yun ang idea nila. So pag kinain daw ng uod, o yung uod na hindi na mamatay, mauubos din. So yun ang idea nila ng ano, annihilation. So, merong termination. Okay. So, sa kanila, in the last, it states that after the last judgment, all unsaved human beings are fallen angels and Satan himself will be totally destroyed so as not to exist. That their consciousness will be extinguished rather than suffer everlasting torment in hell. So, hindi siya naliniwala sa everlasting conscious torment. Okay. So ngayon, ito ngayon ang tanong, mga kapatid. Kung talagang yung death is the end of all things, sabi nila, pag namatay ka na, tapos na. Sabi ng Jehovah's Fitnesses, tapos na. Absuelto ka na. Yun na yung kabayaran ng kasalanan mo, yung namatay ka. Okay. If death is the end of all things, bakit kinakailangan pang magkatawang tao ni Jesus para iligtas lamang tayo sa fear of death? 'Di diba? ba? mamamatay ka na rin lang eh. Tapos na. O 'di ba? Eh bakit pa kinakailangan mo mabanes Ang sabi rito, since then the children are sharers in the flesh and blood, so he also himself in like manner partook the same thing, nagkatawang tao din si Jesus, that through death, sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, he might bring to nothing him who has power over death, that is the devil, and he might deliver them, sino tayo, who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. Ang tao, ayon sa testimony ng Diyos, takot siyang mamatay. Kasi hindi niya alam kung saan siya pupunta. Merong inner testimony sa ating katauhan kasi tayo ay created by, by God. We cannot escape God kahit na idinay ng idinay ng tao si God. Kahit na paniwala niya sarili niya, ay walang Diyos. But deep inside, ang Holy Spirit ay nag-testify -test sa lahat ng tao that there is God. Alam niya yon sa kaibatura kanyang puso, dinidinay niya lang, pinapasipay niya lang yung puso, sabi niya, shh, niya, huwag mo sabihin, mayroong Diyos. Pero ang totoo na niya, mayroong Diyos. He cannot deny it. Kasi ang Holy Spirit, sabi ni Jesus, He will convict the Holy Spirit. He will convict the world regarding sin. Nabasa niyo yun? John chapter yan. Sa may John, sa isang chapter ng John. Hindi lang tayo kinoconvict ng Holy Spirit. Ang mga ang gagli rin. Sinasabi ng Holy Spirit sa katawan niya, merong Diyos. Masama yung ginagawa mo. May sa kanila yon, di, dinidenay lang nila. Pinapasipay lang nila yung causes na, shh, huwag kang maingay, natatakot na ako, ano ka ba? Sabi sa kaluluwa niya. <laughs> Amen. Okay. May fear of death. Kunyari, sabi, hindi ako natatakot mamatay. Doon walang impyerno. Pero alam niyo, patatakot siya mamatay. At nakakatakot yung kamatayan ng taong wala sa Diyos. Nakakatakot yun. In contrast doon sa pinakin natin kanina na yung righteous pag namatay, papasok siya sa peace. In contrast yun, kabaliktaran. Nakakatakot. Kaya nga, uh, isipin nyo, no? Sabi nga dito sa may Hebrews chapter 9 verse 27. Bakit nakakatakot yung mamatay? Kasi may internal testimony yung Holy Spirit that after death, there is judgment. Parang ganito yan eh. Kunyari, mayroong isang tao, nung nagpa-check up siya na pag-alaban niya na may cancer siya, hindi niya matanggap-tanggap yun. Hindi, palusog ako. Wala akong cancer. Talagang hindi niya pinipaniwalaan yung result ng kanyang, uh, uh, ng kanyang uh, lab exam na may cancer siya. Hindi siya nainiwala. He lives as a, a normal life. Porky ba i-deny mo? Porky ba i-deny ng tao na wala siyang sakit? Nangangulugan ba na wala siyang sakit? Ha? Ha? Hindi. Pinapaniwala niya lang yung sarili niya na wala siyang sakit. Pero ang reality meron, may, may, may medical exam yan eh. May medical record diyan na ikaw mamamatay ka na, may cancer ka na. Pero hindi na siya. Hindi, hindi totoo yan. Malusog ako. Parang ganyan din yung mga tao. Sinasabi lang, di, walang impyerno, walang-walang Diyos pero deep inside alam niya yun, totoo 'yon. Amen. Mamaya mas makikita niyo pa 'yung mga sinasabi ng Biblia. Okay. So ngayon, kaya nga uh, kaya nakakatakot ang ang uh, ang kamatayan kasi after judgment, after death, here comes judgment. Hindi matatakasan ng tao ang paghuhukom. Okay? Kasi wala siya diyan kapangyarihan. Sabi nga ng Ecclesiastes 8.8, kung papaano hindi kayang pigilan ng tao ang hangin, hindi niya rin kayang pigilan ang pagdating ng kamatayan. At kapag dumating yung kamatayan, pag wala si Jesus sa kanya, nakakabut Tama ba ilokano ko? May taga-correct ako diyan eh. Okay. Nag-practice pa ako diyan. Okay. So ngayon, uh, isa sa mga uh, kinokontesta ng mga annihilationist, yung salitang eternal. Hindi sila nainiwala na yung eternal ay absolute sense. Okay. Ganito ang sabi nila. Sabi nila, if you study the word eternal in the Bible, you'll find that sometimes the word eternal is not used in absolute sense. But in relative sense lang, hindi naman talaga yung ibig sabihin. That is, there are some things that are relatively eternal. A good example is, is in Psalms. We sometimes read that the mountains are eternal, because nagtayo yung basing on our experience, yung tayo, yung tao mamatay na yung bundok nandyan pa. But sabi lang keno, bagamat sa experience ng tao it seems eternal yung mountain, pero hindi siya eternal. Yung point nila, okay? So, those who teach this doctrine would say that the eternal punishment of God is just a relative eternal. Hindi siya talaga absolute na eternal. It's just a long, long period of time, but not absolute, unending. Ayan, term nila sa word na eternal. O, kayo, what if one day merong nagturo sa inyo ng ganyan? isa sa mga membro ninyo na proselyte, na paniwala sa ganyan, ano ang gagawin mo as pastor? Paano mo yan ipapaliwanag? Okay. Kaya nga itong pag-aaral na to ay nakakatulong para mapaghandaan na ninyo bago pa kayo dumating sa ganong tagpo. Okay. Tatandaan ninyo, katulad ito sa may Matthew 25, gaano kahaba yung impyerno, ang sabi nila yung eternal, hindi daw absolute. Just a long period of time. But definitely, it will end. Pero sa may Bible, tayo ang paniniwala natin, the word eternal is absolute. Talagang eternal talaga. Ano po ba ang eternal? Never ending. Amen? Na kayo na never ending? Okay. Kasi pag hindi kayo sa, sa, eternal, may problema kayo. Kasi mamaya, may kita ninyo. Ang sabi ni God, sa Matthew 25, the, the accursed ones will be thrown to the eternal fire which has been prepared for the devil and his angels. So yung eternal dyan, it means forever and ever. Okay. And then ito. Pinagpatuloy niya in verse 46. He will go away into the eternal punishment, but the righteous into eternal life. Ganito. Ma Makinig kayo. Kung ang eternal punishment ay hindi eternal talaga, long period of time lang yung punishment, then definitely, yung eternal life natin, it will also soon end. Tama? Kasi alam nga namang, yung isa absolute, yung isa hindi absolute. Parehas na eternal lang ginamit eh. Amen po ba? Kayo ba payag kayo yung promise ni God na eternal life is eh, for just a short period of time? Or mahabang panahon but not, will not, but hindi talaga forever and ever. Payag kayo nun? Na yung pangako niya sa langit doon eh. Para lang tayo nagbakasyon sa langit and then may expiration? Payag kayo noon? O ganyan ang idea nila eh, Ng word na eternal. Kaya nga napaka-illogical. Tama? Okay. Kasi kunyari ito, sinabi ng Panginoon sa kanyang mga salita, Your throne, O Lord, is established from old and you are from everlasting. Ibig mo sabihin si God nag-exist lang siya sa mahabang panahon, tapos isang araw, wala na rin si God. Kasi hindi naman pala siya eternal talaga. Okay. Sabi niya, Psalms 118 verse 2, Oh, Israel, let's say, His loving kindness is everlasting. Hindi naman pala absolute yun eh. Okay? So, right, your righteousness is an everlasting righteousness and your law is truth. So, babagsak lahat eh magiging parang domino effect lahat yan. Pag ginawa mo, pag minim, na-minimize mo yung word na eternal, hindi mo siya ginawang absolute. So ayan, at least alam na ninyo, pag dumating yung time na merong sa inyong ano, na nagsasabi ng hindi ganon, alam na ninyo pa paano yung ika-counter. Okay. So, katulad nito, uh, sa Revelation 14, yung mga tumanggap ng tatak ng, ng beast, sabi rito, he will tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascends forever and ever. Dinugtungan pa yung forever. Kayo alam nyo yung forever. Napapanood nyo. Gusto, gusto nyo yun eh. Walang forever. Hindi, may forever. Ito <laughs> Forever and ever. Okay. So, ibig sabihin, hindi siya absolute yung sinasabi rito na duration ng punishment. At ito pa, Revelation 20. And the devil who deceives them were thrown into the lake of fire and brimstone where the beasts and the false prophets are and they will be tormented day and night forever and ever. Malinaw naman na po, hindi siguro. Hindi po ba? Okay. So, iwan na po natin yan. So, ibig sabihin, ang death is not the end of all things. After death, here comes judgment. So, pag namatay ang matuwid, saan siya papunta? Linawil lang po muna natin. Pag namatay ang matuwid, saan siya pupunta? Sa Hades, pero sa abode of the living. Heaven. Okay. Kasi buhay ka ngayon eh. Well, logically, punta ka din sa buhay. Eh kung patay ako ngayon, pag namatay ako, abode of the dead. Hey, this pa rin. Parehas naghihintay ng resurrection. Malino na po ba yun? Okay. So ngayon ito. Ito ha, ah, medyo siguro hindi niyo pa ito na-encounter. Pero uh, ito kasi sa discussion ng mga uh, sa theology, very critical ito. Tingnan niyo yung wordings na ginamit. Do not be afraid of those who kill the body, but cannot kill the soul. But rather, be afraid of the one who can destroy. Sabi nga ninyo, both. Alam niyo ba yung salatang both? Ha? Alam niyo yung salatang both? Ano sa Tagalog ang salatang both? Parehas. Parehas daw na itatapon sa apoy ang katawan at kaluluwa. Eh, teka muna, pastor. Eh, medyo may problema tayo niya na. Kasi yung, yung katawan niya, na na dyan eh. 'Di diba? Sabi mo pa nga pastor, naghihintay ng resurrection. Eh yung kaluluwa nandoon na sa sa abode of the living, naki, nasa Abraham's bosom na nasa langit na eh. Oh, pastor eh paano eh kung yung isa naman, yung yung masama, oh nasa graveyard yung katawan niya, yung kanyang uh, kaluluwa na sa may abode of the dead. Nasa hell doon sa may Hades. Okay. Paano yung pastor? Eh sabi rito, both body and soul. Sabi ni Jesus, ha? Hindi po sabi ni Pastor Jess. Amen po ba? Ibig mong sabihin, Pastor, kapag dating ng final judgment, pag itatapon na sila, di ba sabi doon kanina, iluluwa, iluluwa ng death and Hades yung mga kaluluwang na sa kanya, tapos haharap sa day of judgment, tapos saka itatapon sa lake of fire, di ba? Nabasa niyo kanina? Okay. How come na body and soul, Nagkamali ba si Jesus? Sa tingin ko yan, nagkamali kaya si Jesus eh. Ha? Tingin nyo. Nagkamali ba si Jesus? O mali lang pagkakaintindi natin? Ayun, okay. Okay. So, ibig sabihin, sa resurrection, parehas na mag-resurrect yung masama at mabuti. Merong katawan, kung papanong tayo, may katawan tayo, bibigyan tayo ng katawang panglangit para doon sa, sa sa new heaven and new earth na ginawa ng Panginoon, yung mga masama din, may bibigyan din siya ng bagong katawan para sa impyerno, para sa lake of fire. Nasa may Bible ba yan, pastor? Ha? Ah, nasa Bible po ba yan? O, sa Bible yan, syempre, alam nga mag ko. Diba? Di ba? Kaya lang kasi hindi lang natin napapansin kasi. O yan, si apostol pa Apostle Pablo po nagsabi niyan. Ang sabi ni Apostle Pablo, ang Having hope in God, which these men cherish themselves, that there shall certainly, alam nyo ba yung salitang certainly? Ha? Sigurado. Gaano ka sigurado yung sigurado? O, oh, 100%. Si Apostol Pablo, sinigurado niya. Sabi niya, that there shall be certainly, what? Kayo nga magbasa? of both. Ah. Hindi ko imbento yan, ha? Nasa may Bible niyo yan. Tignan nyo, baka, baka wala sa may Bible niyo, pakitignan nyo yung Bible niyo. baka wala sa may Bible niyo. baka sabihin nyo, inimbento na yung pastor, just yan, eh. Sinipin nyo sabihin yung Bible niyo, baka wala nga. <laughs> Pero niniwala kayo na sa may Bible yan. Oo, nasa Aksya, may verse yan, eh. Diba? Acts 24, verse 15. Siguradong magre-resurrect pareho. Hindi lamang yung matuwid, pati rin yung masama. Mamaya, may meron pa yan. Sinabi rin kaya ni Jesus yan? Eh baka naman si Apostol Pablo nagsabi niyan. O mamaya, mapapunta tayo dyan. Pag-usapan muna natin yung resurrection. Ano ba, pa, paano ba paniliwanag ni Apostol Pablo ang tungkol sa resurrection? Ganito. And someone will say, how are the body, body, the dead raised. Papaano bubuhayin yung patay? And what kind of body do they come? Anong klaseng katawan na pag nabuhay na sila? Oy, that's a good question. Actually, yun mga tinatanong natin eh. Pag nag ba, ganito pa rin ba ako? Pogi pa rin ba ako? Bawal mo mabawasan, mabawasan yung pagka -pogi ko pag nag ako. Sa tingin niyo, Ha? O baka mas kumpleto na kayo? Diba? Bas perfect na. Kasi heavenly body na eh. Hindi mo na may kukumpara dito yung katawan mo na ayaw na ayaw mo sa buhok mo, ayaw na ayaw mo sa kutis mo, ayaw na ayaw mo sa ilong mo. Bakit ba napakapandak ko? Ba't ito lang height ko? <laughs> ano ba yan? What kind of body do they come? Sabi ni apostol Pablo, hangal that which you saw does not come to life unless die. Kaya na kailangang mamatay. Kasi yung katawan pang lupa, kinakailangan niyang bumalik sa alabok eh. Kasi pang alabok lang yan. Amen? And then, sabi niya sa may verse um, 38, but God gives. Sino ang, na, sino ang bibigay ng katawan? Okay, ang pinag-uusapan dito sa resurrection ha. Si God daw ang magbibigay sa atin ng bagong katawan. But God gives a body just as He wishes. Hindi tayo ang mamimili. Si God pa rin ang namili. Kung paano nung ipinanganak ka, hindi ka namili, si God ang namili. Ganon din sa resurrection, siya pa rin ang namimili. Kaya huwag ka na mag-complain. Amen po ba? Dito sa mundo, nagkakukomplain ka, sa resurrection panigurado, hindi ka na magkukomplain. Kasi perfect body na yan eh. Heavenly body na yan eh. Amen. But God gives it a body just as he wished, and to each of the seeds a body of his own. But definitely si God. All flesh is not the same. Iba-iba. Iba yung sa isda, iba yung sa manok, iba yung sa tao, di ba? Iba-iba eh. Ginawa ni God yun ng ganon. Uh, there are also heavenly bodies and earthly bodies, but the glory of the heavenly one and the glory of the earthly is another. Teka muna, pag-usapan natin ha. Para, alam nyo ba, kaya nga nagpunta si Yesus eh. Kaya nagkatawang tao si Yesus. Bakit nga uli siya nagpunta si Yesus dito sa lupa? To? To, isa yun mag-save. Pero isa ay, yung sinabi ko kayo na, bakit siya nagpunta? To testify. Para magpatotoo, para ipakita niya what is reality. Kasi tayo di at nakikita ang reality. Si Yesus sinabi niya, kaya sabi nga ng God the Father, listen to Him. Okay, that is very important. Why? Nung si Jesus ay muling nabuhay, nagpakita siya sa kanyang mga alagad. Nabasa niyo mo sa Bible? Okay. Ano yung katawan niya? Panglupa o panlangit? Ha? Panglangit. Sigurado kayo? O oh, kasi sabi ng Bible eh, pag nag heavenly bodies na. Okay. Pero, pangalawang tanong ko, ano yung katawan niya, spiritual o physical? Ah, uh, teka muna. Uh, basahin natin may Bible ha. Ah. Basahin natin. Okay. Ah? So, so, also in the resurrection of the, bad, of the dead, so imperishable, it is raised in imperishable definitely yung katawan ni Jesus ay heavenly. Nung nag-resurrect siya. Kasi yun yung katawang pinangako niya sa atin eh. Ganon-ganon din mangyayari sa atin sa resurrection. Okay. Yung katawan na yon sabi nga kayo na, immortality. Immortal na. So tayo, pag nag-resurrect tayo, immortal na rin tayo. Then, no? Oh, the, the perishable, itong perishable ay mapapalitan na ng imperishable. Yung dati mong katawan pang lupa na agnas na, yung kanyang atay, yung kanyang utak, lahat na dissolve na sa lupa. Bumalik na sa lupa. Kaya nga, sabi rito, It is sown in dishonor, raised in glory, sown in weakness, raised in power, sown in natural body, raised in what? Oh, ano yung katawan ni Yesus, na siya nabuling na buhay? Is Spiritual o physical? Ito lang kasi ang naging problema natin. Ang problema natin yung pagkakaintindi natin sa Spirit ang alam natin, ang spirit walang substance. Amen ba? Ang spirit may substance din siya. Kaya lang, unknown sa mundong ito. Intindihin mo, makalupa lang tayo. Ang orientation natin ay bagay na makamundo lang. Hanggang lupa lang kasi tayo eh. Kaya tuloy hihiwagaan tayo pag nag, ang Panginoong Yesus nagtetestify about langit. Sabi nga ni Yesus eh, kung ito mga bagay na to, yung born again pangalang, hindi mo na mapanipaniwalaan. How much more? Ikwento ko sa'yo iyo makalangit na bagay. O ba? Diba? Ito, ilan pa lamang sa mga pinakita ni Jesus. Dinemonstrate De niya talaga mismo. Ang dami na kawitin sa kakita sa kanya. Buhay siya. O sabi niya, sige, o pasok mo yung kamay, ko, yung dalili mo sa kamay ko. O hindi ka pumasok. Pero heavenly body yun. Spiritual body yun. Tumatago sa pader. Uma umakit sa langit. Kaya nga eh. Ah, alam ko, punong-puno kayo ng question mark na babasok. <laughs> Pero alam ko, yan na wonder. Di ba? Nakakamangha, hindi po ba? Hinihimay-himay lang po natin yung, yung scriptures. Para maging malinaw sa atin, ano yung mangyayari? Ano yung inaasahan natin sa Panginoon? Ba, gaano kahalaga yung doctrine of uh, resurrection? Okay. So, we will also bear the image of the heavenly. Okay. So, do not marvel at this. Ito na po yun sina ni Jesus. Pinatunayan niya, pinat pinatibayan niya, yung sinabi ni apostle Pablo said about the sa resurrection ng just and the unjust. Sabi ni Jesus, sa may John chapter 5, verse 28 to 29. Wag kayong magulat, for an hour is coming in which all. who are in the tombs, yun na graveyard, will hear His voice and will come forth. And those who did the good deeds, to what? Resurrection of life. And those who committed evil deeds, to a resurrection of judgment. Samantalang tumakaluluwang ito na sa may hades na siya. Kaya nga, pagdating ng Panginoong Yesus with a loud trumpet, magigising na ang lahat. Okay. So, ganun din ang sinabi ni ni, ni Daniel sa may chapter 12 verse 2. Many of those who sleep in the dust of the ground will awake this to everlasting life but others to disgrace and everlasting Okay, so malino na po ba sa inyo na mayroong dalawang klaseng na ang resurrection na tinutukoy ng Bible ay dalawa. Malino na sa inyo? Kung may mga tanong kayo, isulat lang po ninyo at mamaya kung meron tayong time to discuss, pag-usapan natin. Para malino na malinaw, bago kayo umuwi, malinaw. Alam ninyo ituturo nyo sa congregation. Okay po ba yon? Okay, so yan, pupunta na tayo rito sa may question na to. Ito na yung climax ng topic ko sa second topic eh. Pag-uusapan na natin to. Kaya lang, siguro mag-lunch mag muna tayo. Okay? Alam ko nagugutom na kayo eh. Amen po ba? Sino na po rito nagugutom na? Okay, o oh, yan. Nag-aim na. Ibig sabihin, gutom na talaga. Okay, so tayo po muna ay tumayo. Tayo po ay manalangin. Sino po mag-pray para sa food natin? Okay, so... Tulad ng sabi ko kanina, may mga magre-recite. Saglit lang po kahit natig, one minute or two minutes recitation lang. May I start with uh, Pastor, ano yung manan? Rowen, uh -huh? sorry po. Pastor Rowen. Oh, dito dito na po, Pastor. Ayan. Magbibigay lang po ng konting uh, parang testimony tungkol sa yeah, feedback sa ating pong <coughs> uh, session. Ayan, uh, magandang hapon po. po. Uh, una po sa lahat, uh, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa church po natin ito kasi uh, napakaganda po yung mga tinuturo po nila. Yun po ang feedback ko po doon sa ating pinag-aralan kanina. Uh, Totoo po, yung sa panahon po natin ngayon, marami po mga video na ina-upload po sa social media na pinapanood po ng mga, minsan po sa mga young people natin, na yung impyerno daw o yung hell, meron daw po nag, oo, nagtotorture sa kanila. Merong mga demons at uh, nahirapan kasi ako magtagalog. <laughs> ano? Uh, at dahil nadege mang tutudo kanyada, mang sibsibuk iti asido, or parparegatin da dege jita tao nga han nga namati So, kanina po, doon po na uh, noon po, parang mamati na kumati jay nga mabuybuya ko, nga mahan ko ngayon kas kasabadi jay. Ano po? Uh, kanina po, doon po talaga ako na liwanagan sa, sa teaching po, kasi napakaliwanag naman po, napakaganda. Ano po ang... Uh, pag-aaral po natin. So yun po, napakaganda po. Salamat po sa mensahero po natin. Ang feedback ko po doon, uh, uh, ano ba? <laughs> Marigrigato na talaga ng Tagalog niya. Loka na latan. Nabalit ang makaawat tayo mo siguro niya. So, uh, ti feedback ko, hindi kakabsat kat na nagado na adal ko. Nagyaman ad na kiti apot at adapay nga na-inspire DJ Panagserbik at ad adapay nga bimilag kinadadang nga rumigitak nga may kasaba ibang ebanghelyo kada gitihang pingin pa nga tiki niya po. Diyos, yun lang po. God bless po. Thank you, Papa Pastor Rowen. Next, ang aking favorite student, kanina pa, si Sister Lina. <laughs> may favorite talaga, no? <laughs> sabi ko, may penalty yata yung nag-absent. <laughs> sabi ko kay Sister Gina, kaya huwag na tayong mag-absent. Oo nga, sabi naman niya So, uh, sa akin naman, sa edad, ano? Siyempre, ganun din yung uh, mga nape-perceive na ganun nga. May mga torture. Salamat sa grasya ng ating Panginoon at uh, mas lalo tayong naliwanagan ngayon na wala pa nang ganung sitwasyon. Kung minsan talaga ikas kasabamit ti Pastor siya, tududukin na kayong ijay at impyerno kung kunadaw <laughs> Pero this is one way of para magkaroon ng takot din yung mga uh, tao. Pero dalawa din ang pupuntahan, ano? So, kung minsan matatakot na yung tao din na nila maawatan, din na nila maintindihan kung ano talaga yung message ni Lord talaga sa atin. So, ang uh, feedback ko po dito is we just keep on uh, touching the heart of God. No, at dakas to'y kipribilihyo de, apo, libre, amin pakaalaan tayo pa iti kas to'y. Grasya ni jo gracia ni apo, amin deto'y, to'y ana. So, sabi ko nga, milyon tayo ito'y, thousands, pero tayo yung pinili. Kaya, kahit anong walk yung binibigay ni Lord sa atin, go, go lang tayo ng go. At uh, ulit, maraming salamat sa kabuuan ng ating uh, Uh, nagmi-minister ng ganito, uh, more blessing po sa inyo. Thank you. Thank you po, Sister Lina. Uh, next naman po, si Pastor Romulo. Ay, ro ay. Oh, Pastor Romulo, sige, ikaw na muna, Pastor. Pastor Jun para yung tinitignan ko. <laughs> Pastor Jun, next ka po, tapos si Pastor Jaime, tapos si Pastora Elsa. Yan, para hindi ko na po kayo tawagin. Amen. Thank you po. Uh, sa akin naman, siyempre, ilokanok mo lang eh. Uh, sa akin siguro, yung unang-una, yung, yung, yung sin pala hindi disobedient sa law. Malfunction pala. Hindi <laughs> ko alam kung naintindan ko. Pero malfunction pala eh. Then, yung, yung hell din, uh, kung kinala natin si Manny Pacquiao, yung pastor daw niya, ang pagkaintindi niya yung, yung eternal punishment ay nila, nila daw. Ay magiging aslang lang yung, yung tao. Magiging abo lang. No, oh. Mag, parang gano'n, parang magiging abo lang yung yung, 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 hindi mananampalataya. Then, mas, na, mas nabuksan ko kanina, nung nag usap kami ni Pastor Jess dito, yung, yung agony ni Jesus Christ ay, kasi ang, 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 ang alam ko, at ang mukulang ni DJ, agony na, kat, anarik na na lang, hindi torture di bagina, pero hindi pala. Ipina, sabi ni Pastor kanina na ipinaranas pala ng Diyos sa kanya yung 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 puot niya sa kanya. Yung, yung, yung parang uh, parang sabi ni Pastor parang naranasan niyang na impierno para hindi na natin maranasan may impierno. Kaya parang naiyak ako kanina eh. Kasi ang alam ko lang talaga yung yung agon ni, ni Lord yung ni Jesus Christ ay hanggang sa katawan lang niya. Dahil lang napagputa na nap, parigat di bagina ng mahangayam ta in parik na gayam ni Apo Diyos day jay nakaro nga pong tutna kuana nga mapan kumakada tayo so grabe pa sa naliwanagan nak nga naiyak ako kanina Sir. kasi grabe pala yung ginawa ni, ni Jesus Christ para sa atin kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon sana pagpalain pa ng Diyos tong church na to para marami pa tayong matutunan thank you Sir. Thank you. Praise the Lord. Okay, isang magandang oras po hapon sa ating mga kapatid. Thank you po, Pastor Jess. Uh, actually, uh, ay nagpapasalamat ako dahil mostly kasi sa aming mga Pentecostal, <laughs> laging pinapangaral ang salvation. Uh, o nga pala, no? uh, doon, na, doon ko natutunan na saan tayo dapat iniligtas ng Panginoon kasi mostly sa mga yung akaparosang walang hanggan dito nalaman na natin pala na iniligtas tayo ng Diyos doon sa Gipong Tot, yung wrath of God. Yun pala, Pastor Jess, salamat. Ano? Kasi yun ang talagang, yun pala yung, yun pala yung talagang, ay nga talaga tika po na gayam nung no, apay ni Apo Jesus, yung may terabaw, tinagatap no maliklikan tayo dahil ko yung matin, hindi lang punta tayo, talagang matinding galit ng Diyos dahil sa ating kasalanan. So thank you Pastor Jess, ano? At yun, nanayunan di pa mo. pa nakamo. Gamin direct to the point, automatic eh. Alam mo na mga Pentecostal movement eh, puro <laughs> bumanagbag. Praise the Lord. Kaya, oh, maganda nalaman natin yun. Specific yun. Specific yun ng kapatid. Okay? Thank you, Pastor Jess. Lang po yung aking hand. Praise God. Uh, So, nalayunan kapsat iti panakamu may panggipti hadis kin siyol. Kita, ngamin, kita, direct to the points, nga nagkasabat iti tao, sige ita impyerno. So, ijay ko nga naadal ka kapsat nga, uh, ijay Bible tayo ngamin, nga, na ijay nga, dakisman kinayin bagi itatagdan to ti kinasa sino da. Kaya't nang araw nga sa kakabsat, nga inton matay, dagay nagparparehas, dadal dyan ti siol, luwino hades hadis, sakbay dyan dyan So, gyaman na kiti apo, tananayon ang adal ko, may pangipiti uh, uh, papan ko dito'y kay eh, kinagpaiswa kinag na nakakabsat, kita talagang hanak ko mga makapan. E, Nagpagpakaasi ka na dyan bos kong, bantay, nga seminar, ay so pinalubusan nak. Ang na, ang ko naibaga kalagay young people ko, nung naibaga kalagay baka da kami ti hais nga kaduan nga kabsat ya yeah? so nga dispensarin da pastor Jess ta ang kunay baga kadakwada ngamin iti palagpakada ket talaga ti amok ket nga makapan aya so god bless agyaman nakit ti Ah, Isak tagyaman kini ayo Ilocano ayo. <laughs> Agyawan na po apo iti dating opportunity na binigay po niya sa atin. So three months po na wala po tayong ano because of lockdown. No, and I praise God kasi muli nagkita-kita po tayo at napakalaking tulong po ito sa amin bilang mag-asawa sa pagmi-ministry po sa sa church na binigay po ng Panginoon sa amin na alagaan. At sa totoo lang po ay hindi pa po talaga kami gaanong deepen sa mga pag-aaral po na ganito. At malaking tulong po yon especially dun sa napakaselan po na topic po talaga is about sa resurrection in the heaven and the hell. Uh, sa totoo lang po ay hindi pa po namin eh, message ang mga ganito kasi hindi naman po namin pwedeng i-feed yung hindi na rin po, po namin nakakain. No? Kasi mahirap po. And I praise God kasi uh, nalaman ko na kapag namatay ang isang tao ay hindi diretso kundi meron pa palang dapat na naghihintay pa rin po kasi yung sa naririnig ko po kapag ako po ay dumadalo sa mga lamay at may mga nagpipreach so pag namatay diretso na diretso na sa impyerno ganon so salamat kasi natutunan po namin at ngayon ko rin lang din po narinig yung word na Gehenna No? <laughs> Salamat sa Panginoon kasi may mga ganitong pagtuturo po na naririnig po natin and I'm praying na patuloy na meron po tayong ganito even though tayo po ay may kani-kaniyang katuruan but sabi nga po ang turo kunin yung maganda kung hindi parang hindi related so ano pero maganda po talaga yung mga natututunan po namin dito sa uh, Ilagan Christian Church purihin ang Panginoon and ang Panginoon pang patuloy na mag-bless. Amen. Salamat po sa mga kapatid natin na aking natawag kanina. Eh, gusto mo po bang humabol, mag-recite? Ay, ay, si sister, akala ko, akala ko sabi mo sa akin kanina, next ka na. <laughs> okay po. Thank you po. Malaking pasalamat sa Panginoon. Marami akong natutunan ngayong araw na to. Kagaya ng resurrection, dito ko nalaman na kahit pala nandito tayo sa lupa, buhay tayo, pwede na para tayong ma-resurrect spirit. So, ang ano ko nito, lahat tayo na naniniwala sa Panginoon at nagbabago na lahat ng mga kasalanan natin is sinosurrender na natin sa Kanya. We can be to the God sa darating na paghuhukom siguradong 100% na sa atin ang Lord. Salamat. Salamat po, Sister Gina. Ayan. So I guess everyone's ready for the next session na po. And uh, no kayo dati ka PJ apo a, ah. bawal ti maturog. okay? So ready na po tayo mag uh, session for our second session. Tinatawagan ko na po si Pastor Jess. Okay, so purihin ng Panginoon uh, sa kanyang kabutihan. Okay. Praise the Lord. Amen. So marami pa tayong pag-aaralan. 'di ba? Nakakatuwa lang na yung uh, yung ganito na natututo tayong lahat. 'Yun lang naman ang layunin ng iglesyang ito na nais namin na matulungan yung mga pastors kasi alam namin yung hirap din ng pastor. Hirap na nga ng buhay eh. Tapos wala ka pang mga materials na magagamit mo sa pagtuturo mo. Nandiyan yung mga kaluluwa, nandiyan naka, naka, ano, naka, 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 sa pastor yan, eh, yung mga congregation umaasa yan ng ano. So, isipin mo, yung iba kulang sa training, walang materials, hirap pa ng buhay. Kaya sa ganong ano na yon sa ganong aspeto namin na naisip na anong may ambag namin sa, dito sa ilagan sa mga manggagawa. Kaya na-erase itong ganitong uh, gawain. So, at salamat din sa inyo na kayo ay willing din na matuto. Kaya nga, ang sabi nga po ko nga kanina na nandito kami hindi para makipagdebate we just want to share kung ano man yung inyong mga uh, kung ano papaano kami makatulong sa paglago nang sa ganon kayo ay magiging effective doon sa field kung saan kayo dineploy ni God. Okay, so itutuloy natin yung ating pag-aaral. Ito, um, maselan itong question kasi ito yung pinaka-heart kung bakit maraming opposition about the doctrine of hell hindi nila matanggap-tanggap ang impyerno kasi sa katanungang ito, bakit, sabing ganon, how come na ang Diyos, a good God, a loving God, can send someone to hell? Yung idea nga nung isang evangelical na preacher, di ba? Ang idea niya is ano, yung uh, torture chamber, na ang Diyos, Diyos ng pag-ibig, magtatayo siya somewhere else ng uh, torture chamber para parusahan yung mga ano. Hindi niya matanggap-tanggap yun. Kaya nga, ito ay objective truth. Ito ay bumaba pa. kinakailangan pang bumaba ni Jesus para mag-testify. At ultimong si God the Father, in-instruct niya tayo, makinig kayo sa Kanya. Kasi yung sinasabi niya is testimony. Nagwi-witness siya. At kapag binaliwala niyo yung witness niya, wala na kayong pag-asa. Amen po ba? Napakadelikado nito. So ito ay objective truth. Ang tungkol sa heaven, ang tungkol sa hell is true. Testified by our Lord Himself. At ito ay objective truth regardless ng kung anuman ang pananaw ng tao, maniwala man siya o hindi, it will remain an objective truth. Ngayon, bakit daw hindi matanggap-tanggap nila ito? Kasi sabi nila ganito eh, contradicting daw ang doctrine of hell sa goodness ng Panginoon. Yan ang mismo, nabasa ko mismo sa libro ng Jehovah's Witnesses. Contradicting yan. Sabi kasi nila, if God is really loving and good, He would never ever send anyone to hell. Kasi love nga siya eh. Good nga siya eh. It seems logical ano, pero illogical 'yon. In short, if God is really good and loving, there would be no hell. So ayan ang kanilang stand. Kasi good siya, eh. so dapat walang hell. So ang tao na nagde-define ang tao na nagdi-dictate. And then, sabi pa nila, if there is hell, then God is not loving. And if He is not loving, then He's not really good. So nakita nyo yung yung cycle of reasoning nila? Ang tawag dyan ay circular reasoning. Paikot-ikot. Anong nauna? Manok o itlog? Pag so, pumasok ka doon, matatrap ka nila. Okay, cycle of reasoning kasi. Kita mo yung, yung the way they form their question, ang tawag dyan sa, sa mga, sa argument ng mga theologians is circular reasoning. Okay, so if, if we do not limit, sabi nila, God as loving and there is no limit to His goodness, then no one will ever go to hell. Oh, yan. Wala talaga. Pipili talaga nila. Kasi God is good nga eh. So walang pupunta ng hell. Walang hell at walang pupunta sa hell. Kasi God is good. Yun po ang bottom line niyan. Ngayon mga kapatid, ang tanong na ito ay defective. Mali. Mali yung kaisipan. Kasi ang akala nila sa Diyos ay non-confrontational. Dinefine nila si God kasi ganito yun mga kapatid eh. Si God ang nag-define ng kanyang sarili hindi tao ang magde-define kung sino siya. Tama po ba? Tama po ba? Kasi ganito, no? Ang akala kasi nila kay God, pag si God ay mabuti, porki si God ay ano, Diyos ng pag-ibig, eh dapat eh, pag may evil, pikit mata na lang si God. Inong eh, gusto nila mangyari? Tama po ba? So ngayon, ang gusto nilang Diyos yung Diyos na tinotolerate ang evil. Kayo ba payag kayo ng ganon? Okay. Kasi ganito, God is good. Sabihin nga ninyo, God is good. God is good. And all the time. O, di ba lagi atin sinasabi sa church yan? Hindi po ba? God is good. Tama. Tama yun. God is good. Actually, siya lang ang good. Ngayon, mga kapatid, yung goodness ni God ay isa sa mga attributes niya. Ang Diyos, ito ha, intindi niyo to. Ang Diyos natin, marami siyang attributes. He is God of love. He is God of kindness and goodness. He is God, a holy God. He is a righteous God. He is a just God. Lahat ng iyon ay ilan lamang sa mga attributes ng Panginoon. And you cannot divide God. Hindi mo po pwedeng tsap yung mga attributes ni God. Hindi po pwede katanggapin mo. Eh, ang gusto ko lang kay God, eh, God of love lang. Ayoko siya na, as God as judge. Ayoko. Pwede ba yon? Ha? Tingin nyo. pwede ba yon? Hindi. Kung ikaw ay maniniwala sa Diyos ng Biblia, ang Diyos ng Biblia is a good God, a holy God, a loving God, a righteous judge, and He is totally separated from evil. Yan ang Diyos ng Biblia. Ngayon, yung pag sinabi mong attributes ng Panginoon, yung yung God is good, hindi dahil sa ala, gumagawa siya ng mabuti o yung may alam siyang kabutihan. Pag sinabi mong God is love, hindi yung dahil alam niyo lang mag-express ng love. Hindi. Ang Diyos mismo, yung being niya mismo, siya yung pag-ibig. Yung being niya mismo, siya yung idea ng goodness. Yung essence niya mismo. Yun mismo yung goodness. So therefore, lahat ng ginagawa ni God, kay mag-akman siya sa judgment is good. Nakakaitindihan tayo. Lahat ng actions niya, lahat ng ginawa niya is love. Kasi siya yung expression ng love. Being niya mismo yun. Siya mismo yun. Hindi katulad natin, alam lang natin yung good. Gumagawa tayo ng good. Eh si God, di ba? Siya mismo yung pinaka-embodiment, pinaka-essence ng love and goodness. Yan ang pagkakaiba ng tao sa Diyos. Ang akala kasi natin kay God, katulad lang natin. Hindi nila matanggap-tanggap si God na pag nag-execute siya ng judgment, ay, hindi na yan Diyos. Ito lang ang Diyos na ito, yung love. Mali. Iyan ang isa sa mga major problem sa understanding about the love and about the kindness of God. Kaya nga mali yung statement na yon. Okay? Tatandaan natin, God is good. This is one of the attributes of God. It's not just what He does, but it is who He is. God is the very essence and the very definition of love and goodness. Pakibasa nga po inyo, bago natin. God is the very essence. Yan, tatandaan nyo po yan. Siya mismo yun. Okay. So, um, God is a righteous God, a good judge, a just and holy God, and He will never leave the guilty unpunished. Walang question sa love niya. Pero, tignan niyo ang verse na ito. Nung, nung nag-reveal ni God ang sarili niya kay Moses, si God ang nagtetestimony, ha? Si God mismo ang nagpaliw, nagpahayag ng kanyang sarili kay Moses, sabi niya. Nung siya'y dumaan sa Clip of the Rock, sabi niya, And the Lord passed By in front of Moses and proclaimed the Lord, the Lord God, compassionate, gracious, slow to anger, and abounding in loving kindness and truth, who keeps loving kindness for thousands and forgives iniquity, transgression, and sin. And yet he will not live, by no means, he will not leave the guilty unpunished. paparusahan niya. Ang makasalanan ay tiyak na mapaparusahan. Despite na siya ay mabuti, slow to anger, compassionate, loving kindness, despite ng lahat ng katotohanan nun, ang isa sa mga katotohanan sa kanya, hindi niya tinotolerate ang evil at hindi niya pinapalagpas ang ginawang masama ng tao. That is the God of the Bible. Ganyan bang ba Diyos ninyo? Tanggap niyo ba yung Diyos na yan? O ang gusto natin yung selective? Ha? Okay, so, ganyan. Ganyan natin, uh, hindi kasi po pwedeng i-deny ni God yung sarili niya. Hindi niya kayang i-deny yung kanyang goodness. Hindi niya kayang i-deny yung kanyang holiness. Holiness siya. He is totally separated from evil. He cannot deny himself sa justice. He is the God of justice. Once na nag-tolerate siya ng kanyang ng evil, ibig sabihin, he is denying himself. Pero ang thinking ng ibang mga tao, ganun. Kaya nga, sabi ko nga sa inyo kanina, anuman ang idea ng tao tungkol sa kanya, anuman ang kanilang conception, re, ano yan, lahat yan irrelevant. Kasi ang lahat ng kapahayagan ni God tungkol sa kanyang sarili is an absolute truth. Iyan yung totoo. Paniwalaan mo man o hindi. Amen? Okay. So, ang patuloy po tayo. Kaya nga, itong tanong na to, how can a loving God send someone to hell? Or, if there is hell, then God is nothing. If He is not loving, then He is not good. Ito ay tanong ng mga unbelievers. Ito yung mga tanong ng mga taong hindi nga talaga kilala si God. Amen? The implication of this, ano bang implication ng ganito? Ang implication kasi ng question na ganito, parang ganito eh. Para bang si God nilalagay on trial? O, oh, ikaw Diyos ha, dito ka umupo, on trial ka, lilitisin ka namin mga tao. Bakit ka ganyan, Diyos? Bakit naman napakalupit mo? Bakit mo gustong dalhin yung mga tao sa impyerno? Napakalupit mo naman? Napakasadista mo? O, ganyan ang mga tao. Kita mo, tama ba yon? Hindi ba dapat si God na maglitis sa atin? Baliktad eh. Nililitis nila si God. Kung talagang Diyos yan, dapat walang impyerno. Kung talagang mabuti siya, walang pupunta ng impyerno. Baliktad eh inahatulan nila si God. Kaya dapat maintindihan ninyo, papaano yung mag-ano sa argument. Ganyan kasi yung idea nila. Okay. Tapos yung mga tao naman, yung mga tao naman na naniniwala sa version nila, ay oo nga, totoo nga, bakit ba ang sama-sama mo, Diyos? Sobra ka naman. Napakalupit mo naman. tatandaan nyo, huwag natin aalisin yung human responsibility. Si God ba talaga ang nag, nag, nagtulak sa kala sa impyerno? Ha? Ayaw nga ni God eh. Ayaw nga ni God na pumunta sila. Ang daming babala ni God. Huwag kayong pupunta dyan. Ang impyerno, sabi ni God, ginawa ko yan para kila Satan eh. Eh ang mga tao, tagas ng ulo, gusto sumunod. O, oh, di ba? Hindi nagkulang si God sa pabala. Ang ginagawa dito, tinatanggalan yung, ang tao pa talaga yung masama, siya pang naging, ano, alam mo yung parang victim, kawawa naman tong tao, bumunta ng sa sama ng Diyos. Bumaligtad eh. Ang yung, yung criminal pang naging, naging victim, si pang naging masama. Yung tanong na ganyan. <laughs> o, oh, di ba? pag-aralan ninyo yung kanilang idea. Ganun nun. Yun ang implication. Kaya nga, ang tanong ganito, talaga nga bang si God ang nagbunsod sa kanila sa impyerno? Hindi eh. Tignan ninyo ha. Uh, ang sabi ni Apostol Pablo sa Romans chapter 1, For the wrath of God is revealed from heaven against all the ungodliness and wickedness of the people. What? who suppresses the truth by their wickedness ito na yung word of god tinuturo mo na yung word of god sino suppress nila ay hindi totoo yan gawa lang ng tao yung biblia na yan imbento lang ng mga tao yan kasi ayaw nilang tumigil sa pag-iinom nila ayaw nilang tumigil sa pag sa pagda-drugs nila ayaw nilang tumigil sa mga pagsusugal nila And then paparatangan, di, totoo yan. ano yan? Ano yan? Ang Diyos niyan, di, totoo yan. ng tao yan. Kaya nga may mga, may mga, alam niyo ba yung mga gay parade? Yung LGBT pride. Sa iba't ibang bansa, meron yung taon-taon, meron yan eh. May mga, ibang mga Kristiyano doon na talaga nagpipikit sila. Repent! Pagsisi kayo. Return to God. Alam mo, binubugbog pa sila. Yung mga Kristiyano doon. Winawarningan lang sila, wag kayong ano, matakot kayo sa Diyos. Yan, tama yung sabi rito ni Apostle Pablo. They suppress the truth by their wickedness. Since what may be known about God is plain to them. Because God made it plain to them. From the very beginning, nilinaw na talaga ni God. Na merong impyerno, merong destruction. Pag masama ka, paparusahan ka. Ni-inexample na nga nung panahon pa nila Norway, Hindi po ba? yung panahon ng Sodom and Gomorrah, may mga sample na, may mga judgment na eh. Hindi po ba? Malinaw na yun sa mga tao eh, na si God totoo nagpaparusa. Pero ayaw pa rin lang tanggapin yung mga patotoo ng Panginoon. Ang dami ng inano ng Panginoong Diyos over and over again. Pero ang mga tao ay na makinig. For since the creation of the world, God's invisible qualities his eternal power and divine nature have been clearly seen and being understood from what has been made so that people are without excuse wala na silang idadahilan alam niyo ba sa day of judgment ang tao is speechless wala na silang idadahilan noong nakita niyo sa Matthew chapter 25 nung yung judgment day nung hiniwalay na, nung sabi ng Panginoon, kayo, you are a wicked ano, slave. You are worthless. Doon kayo sa outer darkness. Nagreklamo pa ba sila? Nangatwira pa ba sila? Wala. Sa impyerno, wala ng attorney. You cannot defend yourself. Kasi alam ng lahat nandoon ay ang kaharap nila is a holy God. A God who knows all things at nasa harapan nila yung lahat ng kanilang mga kasalanan, lahat ng guilt nila nandoon na patong-patong na sa harapan nila. Lahat is speechless. Sabi nga ni Apostle Pablo, lahat ng mouth ay masya-shut down, masya up. Lahat ng mouth. Wala nang idadahilan. Wala silang may papaliwanag. They are totally speechless. Ganyan ang mangyayari yaris sa Day of Judgment. So ngayon, The problem of hell is not the badness of God. Hindi po yun ang problem. But because God is good. God is holy, just and righteous. Tignan din niyo yung statement ni Apostle Pablo. Or do you think lightly that the rich riches of his kindness and tolerance and patience. Isipin mo no ang haba pala ng pasensya ng Panginoon. Hindi basta-basta ang Panginoon, hindi siya sadista na pag nagkasala ka, punta ka agad ng Hindi ganun eh. Si God, ang haba ng pasensya niya, a, inaabot niya yung mga tao na nanawagan siya, nag-send pa siya ng mga mensahero para tawag yung tao na manumbalik sa kanya. Ang haba, sabi no, or ang problem dito ay napaka-liit lang kasi ng tingin nila sa ginagawa ng Panginoon na panumbalikin sila. They took it very lightly. Okay? the kindness and tolerance and patience of God na not knowing that the goodness of God na kinokontest nila, the goodness of God leads you to repentance. Kaya pala ang Diyos ay mabuti. Hindi kagad ka sila hindi kagad ka sila dinadala sa piyerno. Ang haba ng pagpapakita ng Diyos ng kanyang pag-ibig. Huwag kayong pumunta dyan, nakakatakot 'yan. Pero ang sabi ng ni Apostol Pablo, but because of the stubbornness and unrepentant heart, what you are what? You are storing up wrath for yourself in the day of wrath and revelation of the judgment of God. Ikaw yung nag-ipon. Maraming taong nag-ipon. Kaya nga pagdating niya sa day of judgment, patong-patong na yung inipon niyang puot ng Diyos sa kanya. Parang smoky mountain na sa taas yung kanyang kasalanan na hindi niya pinagsisihan. At ngayon, dito niyo yung ma-appreciate, mga kapatid, yung gift of repentance. God has given us the power to repent. Alam nyo ba, yung power of repentance na yan is the only way for us to escape hell. Pasalamat tayo, nagsisi tayo sa ating mga kasalanan. Ayun po ba? Amen. Kaya nga, ang, ang repentance ay hindi po to one-time experience. It is a lifetime practice of every Christian. Every time you sin, Lord, forgive me, nagkasala ako sa iyo, Panginoong Diyos. Ikaw ay holy God at wag na wag yung i-justify kasalanan nyo sa harapan ng Diyos, ha? Confess your sin. At sabi ng 1 John, He is faithful and just to forgive your sin. Huwag kang mag-ipon ng kasalanan mo. Amen po ba? Yes. Itong taong ito, kaya siya pumunta ng impyerno, nag-ipon siya. Mayaman siya. Mayaman siya sa basol niya. Maraming tao mayaman sa kasalanan. Amen? Isipin nyo kung gaano kabuti ang Panginoon. Yung kasala natin lahat. Alam mo ba ang pagkakasabi ng Biblia? Kinansel niya lahat ng certificate of death. Lahat ng offense natin kay God. Kinansel niya. Siniro out ng Panginoon. Yung kinikwento nga kay Pastor Romulo kayo na eh, Alam nyo ba yung ginawa ni Christ sa atin? Pinagbayaran niya in full yung wrath of God against us. Kaya si Jesus mismo sa may cross, nakita niya mismo yung puot ng Panginoon eh. Yung poot ng Diyos sa impyerno. ba diba sa atin, maliwanag yung mukha niya. Sa impyerno, yung poot ng Diyos. Nakita yun ni Jesus sa may cross. Kaya sinabi niya, Father, Father, why hast thou forsaken me? Yung hirap, yung agony niya. Nakita niya yun doon. Nakita niya Siya ang sumalo ng lahat ng puot ng Panginoon na sana sa atin babagsak in order to save us from the fire of hell. Napakapalad natin kapatid, napakabuti ng Panginoon. Napakabuti ng Diyos, niligtas niya tayo. Alam niyo ba yung, yung topic natin noong nakaraan? Si, yung sa Old Testament kasi hayop yung sinusunog, di ba? Yung, yung kanilang day of atonement, yung baka, yung red heifer, pag sinunog yun, dapat ma-reduce siya into ash. Tal walang dapat niya buo-buo. Dapat completely ash. At yung ash na yon dadakutin yon Ilalagay yon sa isang jar at ipipresent yun sa may altar sa Panginoon. Ang ibig sabihin ng presentation noon, Father, ito na po yung full payment sa kasalanan ng mga tao natin. Iyon yung evidence, yung ash na yon na pagbayaran in full ni Christ. Isipin mo yung kapatid, ako every time na na na-realize ko na, na iyak eh. Grabe yung pag-ibig ng Panginoon sa atin. walang walang sino man sa atin itong karapat dapat. Walang sino man sa atin. Lahat tayo sinner tayo. Sabi nga doon sa may sa may sa may Psalms, who will ascend into the hill of God? He who has a pure heart. Ang tanong, sinong may pure heart sa atin dito? Pangalawa, he who is not lift up his hand into deceit. Sino sa atin yon? Wala eh. Isipin nyo kung gaano kalaki ang habag ng Panginoon sa atin. Nandito tayo ngayon. Nagtama sa tayo ng buhay. Wala na yung takot natin doon sa kamatayan. Wala na yung takot natin doon sa puot ng Panginoon. Wala na yung takot natin sa apoy ng impyerno. Wala na eh. Panatag na tayo. Yan ang ating kalalagayan ngayon sa Panginoon. Because of the finished work of Jesus Christ. So ngayon, because of your stubbornness and unrepentant heart, you are storing up wrath for yourself in the day of judgment, in the day of the revelation of the judgment of God. Amen. Kaya nga sabi nga nang, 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 nang Bible, ng Bible, in Psalms 33, verse 5. The earth, he who loves righteousness and justice, The earth is full of goodness of the Lord. Punong-puno. Pagkagising mo pa lamang sa umaga, nakita mo ang Diyos mabuti. Inalaw niya pa akong magising, huminga. Sa impyerno, lahat ng ganun, cut off na yon. Amen? So ngayon, tignan niyo yung sabi ni Apostol Pablo nung siya yung humarap doon sa may kapulungan ng Athens. Therefore, having overlooked the times of ignorance, God is now declaring to men that all people everywhere should repent. Nananawagan ng Diyos, ayaw ng Diyos na ang makasalanan ay pupunta sa impyerno. Nananawagan siya, nag -e ang repentance, dapat mga kapatid sa mga churches, dapat tinuturo lagi ang repentance. Upang tawagan ng mga tao na, na, na manumbalik sa Panginoon, i-confess ang kanilang mga kasalanan sa Panginoon upang tanggapin nila ang kapatawaran ng Panginoong Diyos. Nakakatakot ang impyerno. God is calling and declaring to all men that all people everywhere should repent because He has fixed a day. Meron ng araw na nakafix at siya lang nakakaalam nun at iyon ay buong katarungang ipapairal sa pamamagitan ng Panginoong Yesus. Nung una nung dumating ang Panginoong Yesus, ay ang trabaho niya is to provide an atonement para pagbayaran yung kasalanan natin. But this time, sa kanyang pagbabalik, He will sit as a judge, gaya sa Matthew chapter 25. In all His glory, Uupo na siya bilang judge. Gaya yung sinasabi dyan. He will, he has picked a day, picks a day in which he will judge the world in righteousness. Walang makapagbibintang sa kanya na hindi tama yung ginagawa mo. Hindi. In righteousness, he judges sa pamamagitan ni Jesus. Amen. And then, ito, favorite verse natin, John 3.16. Pero basahin natin yung buong konteksto. Wag lang yung John 3.16. Kasi minsan, yun yung favorite lang, hanggang John 16 lang tayo eh. Okay, basahin natin. For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish. Mga kapatid, pag nabanggit niyang perish na yan, ibig sabihin papuntang impyerno yan. Nakakatakot ang impyerno, the full wrath of God. Wala na ni kauntimang liwanag ang mukha ng Panginoon. Okay? But, for God did not send the Son, si Jesus, into the world to judge the world. Hindi yan ang kanyang pangunahing layunin nung siya pumunta nung una. He came to provide an atonement, to settle our sins, to pay in full our offenses against God. Yan ang ginawa ni God, kaya hindi siya pumunta noon as judge. Pero sa kanyang pagbabalik, He will come as a glorious judge. Amen? For he did not send his son to the world to judge the world, but that the world might save through him. But he, he who believes in him is not judged. Kayo, kapatid, hindi na kayo mahatulan. Wala na kayo sa kahatulan. Amen? Napakapalad ninyo. Kasi nanalig kayo kay Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Siya lang yung namatay at muling nabuhay, nagpatotoo na totoo ang impyerno at ang langit. Okay? But he who does not believe has been judged already. Because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Hindi niya yung pinaniwalaan. Patuloy pa po natin sa may verse 19. And this is the judgment. That the light has come into the world. But men love darkness rather than light. Yan yung nakakalungkot. Amen po ba? Mas gusto pinili nila ang impyerno. Ayaw ni God na sila ay pumunta ng impyerno. Pinadala niya ngayon, bugtong niya ng anak eh. Amen? Pero ayaw nilang tumigil. So, inibig talaga nila ang kadiliman. So, but men love darkness. Kaya nga ang impyerno ay outer darkness. Kasi dito palang sa lupa, they love darkness. Eh, kay tayo? Kaya ang reward nila sa mga taong who loves darkness is outer darkness in hell. Ano nga ulit sabihin, ano nga ulit, sabihin ng ano? Ibig sabihin ng outer darkness? Wala na yung liwanag ng muka ng Panginoon. Kung hindi pusikit, nagpuot. Yun ang ibig sabihin ng outer darkness. For everyone who does evil hates the light and does not come to the light for fear that his deeds will be exposed. Pero sa kabilang banda, but he who practices the truth comes to the light. Kayo, lumapit kay sa liwanag, eh, sa habag ng Panginoon. Eh. Hindi po ba? At hinayag natin yung sa loobin natin. Nagsisi tayo, inilantad natin. Alam nyo ba ang tao sa mundo, ayaw nila magrepent. Tinatago nila yung kasalanan nila. Actually, ipinapasa pa nila sa iba yung kasalanan nila. Hindi ako siya. Ganyan, ganyan eh. Ganyan sa mundo. Pero sa atin, hindi ganon. We repent. We take the opportunity to repent. Ang repentance, mga kapatid, ay gift of God. Regalo yan ng Diyos. I-grab mo yan. Amen po ba? Pagkakataon mo yan ang repentance ay isang kapangyarihan na binigay ng Diyos upang huwag kang pumunta sa lugar na nakakatakot. Okay. Next. Kaya nga, napakagandang isipin. Ngayon natin ma-appreciate yung sinasabi ng Panginoon. This day is the day of salvation. Di ba? Madalas natin ituro yan. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Because the day is the day of salvation. This is the acceptable time na ang Panginoon nakinig sa atin. Pinakinggan na tayo ni God. Dati noon, hindi tayo pinapakinggan ni God eh. Tama ba? But now, sabi ng Panginoon, this is the acceptable time that I have accepted you. And now, my ears are open to your prayers. Amen? Yan ay sign na si God, binigyan niya tayo ng favor sa harapan niya. Nagliwanag yung mukha niya sa atin. Okay. So ngayon mga kapatid, ang mali yung tanong kanine na how can a loving God send someone to hell? Mali yun eh. Ito ang tamang tanong. Pakibasa nga po. Yan ang tamang tanong. Bakit si God inalaw niya tayo na makasalanan? tayo na mga hindi karapat dapat. Ang sabi ng Bible, there is none righteous, not even one. Amen po ba? Lahat tayo poisonous ang mouth natin. Lahat tayo nag-curse. Walang isa mang karapat dapat sa atin. Kaya nga ito yung tamang tanong, how can a holy God na namumuhi sa kasalanan, tanggapin niya tayo sa kanyang kaharian? Hindi ba mas tama? Mas tama itong tanong na ito eh. We do not deserve it. We do not deserve anything na tinanggap natin sa Kanya. Ang deserving natin is the wrath of God. Pero salamat sa Panginoon. Ganyan kalaki ang pag-ibig na iniukol niya sa atin mga kapatid. Napakalaki. Napakalaki ng pag-ibig ng Panginoon. Kaya nga, sabi nga ng Psalms 24, Who will ascend into the hill of the Lord? Who may stand. Sino may lakas lumabas tumayo doon sa, sa harapan niya? Meron ba? Meron ba mga katayo sa atin? Wala. Kaya nga ngayon, tama yung sabi, for all have uh, fallen short of the grace of God. Lahat hindi nakaabot sa kalwalatian ng Panginoon. Kung hindi tayo in-snatch ng Panginoon, kung hindi tayo ginawa ng Panginoon, kung hindi si God ang una nag ng initiative, wala na tayo lahat ng ito because God is good. God is loving. God is faithful to all His words. Amen po ba? Ang sapagkat, ang sa totoo lang, ayon sa standard ng Panginoon, He who has a clean hands and pure hearts and not lifted up his soul to falsehood or not sworn deceitfully, walang isa man sa ating nakapasa And yet, nandoon tayo, nakatayo tayo sa presence ng Panginoon. In Him, there is fullness of joy. Amen. Okay. So ngayon, um, let the upright see, let the upright see it and be glad. Mag-rejoice daw tayo. Amen. But all unrighteousness shuts its mouth. Titikom ang lahat ng bibig nila. Who is wise, let him give heed to these things and consider the loving kindness of the Lord. Kaya nga tayo bukang bibig natin yung pag-ibig ng Panginoon eh. Lagi nating dinadakila, lagi natin sinasabi yun kay God. Lord, napakabuti mo sa amin. Binigyan mo kami ng pag-asa at kinabukasan. Hindi lamang kami, pati ang aming mga saling lahi. Whoever is wise, let him understand these things. Whoever is discerning, let him know them. For the ways of the Lord are right. Tama ang lahat ng kanyang ginagawa, even if he acts on judgment. The righteous will walk in them, but the transgressor will be stumbled. Amen? Sa puri ng Panginoon. Ito po ang end ng atin pong second topic and now we will proceed sa ating final topic